So what's up guys? Ngayon po ay ibabahagi ko sa inyo kung paano gumawa ng mga Gmail o Google accounts nang hindi gumagamit ng mga cellphone number o hindi nangangailangan ng verification code. So wag na natin itong patagalin guys, let's go! So yung una po nating gagawin ay pumunta po tayo sa Chrome ng ating mga cellphone. So ayun guys. Tapos ayan, pumunta tayo sa guys, sa YouTube. Ayun. Dito sa bandang kanan guys. Dito. Ayan, mag-sign in. Sa sign in. Tapos mag-create account po tayo guys. Ayan, wait lang guys kasi mabagal yung data connection natin ngayon eh. So, ito na guys. Mag-fill up na tayo. Halimbawa, so ayun guys, kitang-kita nyo naman. Ayan. Walang hinihinging verification code si Google. So ayan. Ayun guys, pasok yung Google accounts na ginawa natin. Tapos yung Google accounts na ito guys ay maaari natin itong isubscribe sa ating mga YouTube channels. Ayan. So ayan guys, kita nyo naman nakagawa tayo ngayon ng ating Google accounts. Ayan guys. So ito na ngayon yun guys yung nagawa nating Google accounts. Yan. Yan guys yung nagawa natin ngayon na account na kung saan pwede natin itong isubscribe sa ating mga YouTube channels. So ayun guys, yun lang yung gawin nyo. Tapos yung tips ko lang guys, halimbawa gumawa kayo ng Google accounts, tapos paggawa nyo humihingi ng verification code si Google. So ayun, mag-stop muna kayo guys, tapos hintayin nyo ulit na lumipas yung mga 24 hours. Tapos itry nyo na naman na gumawa ulit guys ng Google accounts. Try nyo ulit guys gumawa ng mga Google accounts. Kasi pag ganun kasi guys na lumipas na yung 24 hours, mga ganun, balik siya sa sa
sa paggawa mo ng Google accounts ng hindi ka hihingian ng verification code. So, ganun lang yung gawin nyo guys. Ulit-ulit hanggang sa makadami kayong magawa. Tapos yan, may subscribe mo sa YouTube channels nyo. So, ayun lang guys yung ibabagi ko ngayon. Salamat.